Hi guys! Ang isi-share ko naman ngayon yung iba pang shortcut keys in Excel. Pag gusto mong mag-add ng worksheet o mag-insert ng worksheet, ito yung worksheet eh. Ayan. Gusto mo pang mag-add ng worksheet, Shift F11. Shift F11. Yan. Pag gusto mo namang mag-delete ng worksheet, i-press mo lang yung Alt E, L. Dapat hindi sila sabay Dapat isa-isa. Alt, E, L. Tapos, kapag gusto mo namang buksan yung dialog box, save as dialog box F12. Pag gusto mo naman makita yung print preview, Ctrl F2. Escape mo lang pag gusto mo bumalik sa Excel mo. Pwede rin naman Ctrl P. Yan, escape mo lang din. Pag gusto mo naman ng new workbook, Ctrl N. Ctrl N. Yan, new workbook. Pag gusto mo namang i-close yung workbook mo, Ctrl W. Ctrl W. Pag gusto mo namang i-close yung Excel mo, Ctrl F4. Yan. Hindi mo pa nasa-save yung laman. Save mo lang. Tapos, pwede rin namang Alt F4. That's all. Thank you.